Isang mga kalikasang umaga na naman sa inyong lahat. Hapon na pala. Mga kalikasang hapon sa inyong lahat. At muli na naman tayo nagbabalik upang sagutin ang inyong mga private message at tungkol rin sa mga waitlist application, waitlist criteria, and some guidelines. So bago tayo magsimula, simpleng shoutout nga pala. Shoutout kay Zay, sa pinakamaganda kong friend dyan. And shoutout nga pala kay Danica and sa kanyang family, De Los Reyes family. Thank you for subscribing. And thank you kasi, wow, ang lakas. Steady pala talaga sila nanood ng mga videos ko dito. And sobrang na-appreciate ko yan. Sobrang natuwa ako kahit medyo nahiya talaga ako na nalaman nyo na. And shout out din kay Anggen na talagang chinat pa ako ng madaling araw na, uy, sino to? Ikaw pala to. May YouTube channel ka pala ha, ganyan-ganyan. Kala ko kung sino, so shout out sa inyo. Thank you sa support and syempre sa aking mga subscribers din. And thank you. So yun, may nag-message ulit sa atin sa ating Facebook account. And ayun, ito yung tanong niya. Hello po ate. Hi. Medyo confused po kasi ako sa UPCA. Tapos nakita ko po yung vlog niyo. Well, thank you for watching. Ano po yung order of priority ng pag-a-admit sa UP? Okay. So, ang order of priority ng admission sa UP is ganito. Waitlist na. DP was passers. Ito yung mga nag-qualify sa campus but not on their chosen programs. Sunod dun ay yung mga nag-apela sa recon, katulad ng ibang videos natin tungkol sa recon. So yun yung pagkakasunod-sunod ng priority of admission sa UP. Hope na sagot ang katanungan mo and thank you for watching. For the UPCA 2021 application flowchart or the official guidelines for the waitlist application, here is the tutorial for that. So ayun, based sa nilabas ng University of the Philippines, Los Baños, na official guidelines for waitlist applicants, may mga konting pagbabago na nilabas, katulad na lamang ng you should meet the 3 criterias. You should meet the 3 criterias. Halimbawa yung cut-off ng UPG na 2.8, dapat na-achieve mo. Yung mga requirements na sinet nung degree program dapat na-achieve mo. Babanggitin ko yun mamaya. Yung mga requirements per college and per course. And yung you should be able to, dapat nilagay mo yung UPLB as your first choice. Yeah, parang medyo naghigpit na yung UPLB sa kanilang waitlist application kasi dati naman pwedeng kahit hindi mo first choice yung UPLB. Well, recommended na first choice mo talaga siya ilagay for better chances. Pero ayun, siguro naghigpit sila and nag-modify sila ng ibang guidelines this year. Kasi diba dun sa other videos natin, naka-specify ko naman dun na pwede ka mag-apply ng UPLB ng recon kahit or ng waitlist kahit hindi mo first choice, kahit second choice mo siya. Pero yun nga, sadly, yun yung required dun sa, based dun sa nilabas ng UPLB for waitlist application. Ang una mong kakailanganin ay electronic copy of your UPCA result. And I'm sure meron naman kayo nun. And then your electronic signature or your e-signature. Pwede siyang either JPEG or PNG format. As long as makikilala ka nila, I recommend din na very recent and very formal yung isend mo para mas maayos yung appearance and mas makilala ka nila. Magla-login ka sa online website na create ng UPLB or ng UP for the waitlist. Kasi UPLB lang yung nakita ko na may ganito eh. Na very specific yung may flowchart talaga sila. So yun, mag-login ka sa online website for waitlist dito sa link na to. So yun, from 8 to 5 p.m., 8 a.m. to 5 p.m. starting August 6, magbubukas yung website na yon and pwede ka na mag-login.
i-accomplish mo yung waitlist application, yung mga forms na nandun. Make sure na na-fill-upan mo lahat ng required or na mga hinihinging information doon, and then mag-aantay ka ng confirmation ng UP if nakapasok ka dun sa waitlist nila. Bubukas naman yung website, yung online application site na create nila from August 12. And then, magbubukas yon until August 12 hanggang 5 PM lang. Note, masyadong strict ang UP system at ang UPLB pagdating sa kanilang mga requirements, kaya wag masyadong don't be careless and these deadlines. So yan, questions, mga degree program. If may degree program ka ba, yes or no? So dun muna tayo sa no. Sa no, mag-login ka sa owas.uplb.edu.ph from August 30. I-check mo, paulit-ulit, check mo kung may result na. Ayan, antabay ka lang dyan sa website nilang yan. And then, ayun, maghintay ka lang if ma-confirm ka. Next is for the yes. Yes, nakakuha ka ng degree program sa UPLB. Halimbawa, check mo kung may online interview yung degree program na meron ka. Yung degree program na meron kang slot, i-check mo. Babanggitin ko rin mamaya yun, yung mga degree programs na may online interview pa after kang matanggap officially. August 19, 2021, malalaman mo kung may interview. Ganyan, i-check mo yung schedule doon. Schedule is from August 23 to August 25. Diyan magaganap yung mga online interview. Yung iba, through Google Form, yung iba siguro mas dedicated for video or something else. Next is, yun nga, may offer sa'yo na degree program. No. Unfortunately, nilabas ng UPLB yung guidelines na notice of regret kapag no yung sagot mo dun sa may in-offer ba sa'yo na degree program. No. You cannot be waitlisted in UPLB, sadly. Masyado siguro nagkikpit sila. I don't know. Pero ayun, nagkikpit ang UPLB. Parang hindi naman ganito masyado yung guidelines like last year. So yun, if yes yung sagot mo dun sa may degree program na in-offer sa'yo, here's the next step. First, do not forget to confirm your slot under that program. Kasi mahalaga yun na mag-confirm ka para malaman ng university na magtutuloy ka sa kanila. Otherwise, if hindi ka mag-confirm, mapupunta yung ibang slot sa other students, and then, yeah, there's no turning back. Hindi mo na makukuha yung slot mo kahit pa nakapasa ka doon dati if hindi ka nag-confirm. Kasi, yung confirmation period, meron naman tayong confirmation period eh. So, after nun, magkakaroon na, dyan napapasok yung waitlist. Yung mga matitirang slot dun sa mga hindi nag-confirm, dun ibibigay. So, dyan nagkakaroon ng waitlist. Confirmation period, pwede ka mag-confirm on or before September 1, 2021. So, medyo matagal pa, kaya, ayan. Pero, do not be, huwag natin pabayaan yung time. Kahit pa, may, 1 month? Hindi. Almost a month. Kailangan siguro, as much as possible, maayos na natin lahat ng requirements natin, lahat mga pinapagawa sa atin. Yes. After that, after mong confirm yung slot mo for that particular degree program, mati-receive mo na yung registration guidelines or registration instruction via email siguro ito isi-send, and then ayun, you will be guided for the next steps pa rin naman until September 3. At so ayun, may mga nagtatanong din sa akin ano daw ba yung mga pinagkaiba ng waitlist, recon, and yung mga passers, non-qualifiers. So to answer that, here are the answers. Yung mga passers na recon is ito yung mga umasa sa isang UP campus pero gusto mag-recon sa ibang campus. On the other hand,
yung DPWAS or DPWAS, ito yung mga pumasa sa isang UP campus pero wala pang degree program. And yung mga non-qualifier naman, ito yung mga hindi nakapasok doon sa kanilang UP campus, sa kanilang chosen degree at gustong mapabilang sa mga waitlist. So, ayan, waitlist sila, mag-a-apply sila ng waitlist. So, sa clip na ito, makikita natin yung website ng University of the Philippines, Manila, kung saan merong mga frequently asked questions ng mga students. Mostly, ang mga nagtitingin dito ay ang mga incoming freshmen and yung mga interested na mag-apply sa waitlist application. And makikita rin dito sa mga frequently asked questions yung may mga downloadable forms na pwede mong i-download starting August 5, 2021. Tinry ko siyang i-view kanina kaso hindi pa siya na-open, mainly because it's only available for that specific time frame and hindi lalagpas doon sa time frame na yun dahil mahigpit nga ang UP pagdating sa mga instructions. So ayun, be mindful of the dates. Pwede siyang i-open starting from August and may mga nakasulat din dito kung hanggang kailan mo siya pwedeng fill up. So andito na yung mga link, yung mga helpful na information. You can freely navigate this website. And nandito rin yung mga instructions katulad ng how to apply for waitlist, ano yung mangyayari sa mga DPWAS, so ano yung mga slots na pwede nilang kunin, anong mga program na pwedeng i-offer sa kanila, kung waitlist ka, anong dapat mong gawin. And nandito rin naman yung sa UPLB online waitlist application kung saan minention ko na to kanina sa vlog natin, and this serves as our summary for today's vlog kasi this is also the basis of my vlog. And yeah, just like the disclaimer, all the information are from University of the Philippines, Los Baños, and I am not in any way affiliated with the University of the Registrar, Office of the University Registrar rather. And then yeah, I hope nakatulong itong video na ito sa inyo. Isang mga kaligtasang hapon ulit sa inyo at maraming salamat sa panonood. Tutok lang kayo sa mga susunod pa nating informative videos and feel free to message me and tutulungan ko naman kayo. Lalo na kung kaya ko naman. Ayun, feel free to send those messages again. Again, thank you sa mga kaligtasang hapon.